ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Sabado po ngunyan. Welcome back sa programa Boses kang Kapalibutan. Ngunyan pong aldaw na ini. Sana po okay ka mo. Huwerting maglaba. Ay tumina Kamadaling magmara. hangin, pati na ang mga Ako pa sa lingkod, Mardila daing iba. Sadit sana. Pero tiyan. Siyempre, kasabay po niya ito suya pong sparring partner, Father Momoy Bromeo, direct and live, dyan po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong, Santo Domingo, Albay. Father Momoy, good morning! Good morning, mga kalikasan umaga! Yan, isang magagilakasang umaga, Father. Blessed with, ano yan tayo, magandang araw. Tamang-tama. Yes, po. Kumusta? Lalo na kapadagusan man ini kan sa mga nangyayari mo yan, kaso banggay so concert ni na Sara, Sara, Bambu. the Bambu. Grabing tao, Father. Matawon talaga, as in. Kaya nga ni, hali kami sa Kulyat, Ligaw, naman sa Padipio. Oo. Dahil na kami nagagi sa Legazpi, tapos concert ni Sara, nakasara sa Legazpi. Kaya nagsablo yung kawa. Eh po, talagang kunya na di dayo talaga ang ano, iyan po na festival, Bicol Loco Festival. Yan. Yung musical film, musical festival kasubangli. First time ini na Yes, oo. ang Loco Festival sa Bicol. Yes, talagang dinara sa mga tao duman sa airport na luma, kanyaon duman sa mga hot air balloons. Yan, okay? Yes. Tapos Kaya hot air balloons lang, bakong hot heads, ano? hot airs. Hot heads. Hindi hot heads. Hot air balloons. Hot Ayan. air balloons. Opo. Yan. Yan, Father. Magayon po magayon ang mga araw kayo ng mga events po dahil nakakadag kayo sa mga tao na magturipon. Yes, opo. Kaya Magayon man na magayon sa mga pangyayari po pagano yan. So, magayon festival, pinagtakan maritime procession. yes, Tapos pag-misa, kasi nag-procession man, kasi rin dyan from Sawangan. Sawangan Park, kasi rin sa Katedral. Sa Katedral. Magayon mga Opo. pangyayari. Ngun niya na hapon, Father, mamayang 7 o'clock ng Banggi, Aurora, para kay mahal na Nuestra Señora de Salvacion, hali duman sa Katedral, dadarahon naman digdi sa St. Raphael Church. Ayan. Yes, Aurora. Oo. Tapos, Magayunan po ba yan? Mga tradisyon, mga religious traditions niya to. Tapos magayon na pagkukonektar ining maritime procession, pagkonektar man duman sa
Earth Day baga na pangatamanong taman ang kadagatan. Yes, opo. Baga na panaramdaman ko po kayo to. So, inibutay ding Genesis, Rosary Genesis, Opo. na sinabi nga naman kayo sa newspaper, Bills of Faith, Mhm. Rise to Heal the Sea. Itong Bills of Faith, sa mga choral Genesis po, baga mga choral kwento naman, binugtatin sa pandayan, Mhm. na sana ma-heal po ang mga chorals. Opo. Kaya magayon ng pigukonektar ang pagtubod, mga traditional na religious practices, Mhm. pigukonektar sa mga issues mo niyan. Magayon po. Yan ang sabi ko kay ito kang na-assign ako sa Naga bilang station manager kang TV5 Naga. Nariparo mi na diyan nag-aagi permi sa Bicol River yung yung sa Naga River itong fluvial ni mahal na ina. So challenge ta ito ang local government na dapat at all times malinig iyan ang lugar na yan, malinig sa basura asin iba pa tangani na mapailing taan sa tuyang respeto sa mahal na ina na nagbabiyahe diyan kapag September sa sakayang kaalawan. O, di magayon sa nangyari, talagang taon-taon piglilinig hanggang ngunya malinig. di magayon Very magabale. good. Yun po yan. Sana, yan yung mga religious traditions mga religious practices ang ini. Pero may magkonektar sa mga karahayan kan, banwaan, kan kapalibutan. Yan, aha. Ang religious expression religious sentiments, dapat may bunga. Mhm. Bakit po? Na bungang maray talagang dyan mailin ang talagang kabarayan kan sa tuyong pagtubod. Yes po, Father. Okay, so ngunyan pong Sabado sa episode bisita ta ang duwang magiting na Bicolana, mga bakakayan niya. Mga hobenes pa ni Father, but then talagang nag-shine sinda duman po sa ginibo na Young Leaders Convergence for Environmental Governance kan angat buhay. Kadakaagi lang na semana duman sa Cebu. Yaon po digdi kay banan ta ang chairman kang Sangguniang Kabataan, chairperson kan Sangguniang Kabataan kang Baclayon. Dati min kaibana yung digdi Father. Dati kong partner ni sa Alas 12 Bareta. Si Nicole Ann Gloriani. Nicole, welcome home. Ayan. Ayan. Si Nicole. Hi, hello. Si Nicole. Welcome. Ayan. And kaibanan niya, mga tugang, ang SK Kagawad, si Ara Nicole Barcenas. Yan, di ba? Kasama siya ni ni Nicole duman sa sa Cebu. Sindang duwa so nagrepresentar. And may magayon na istorya ni Father pag uli ninda nagparaibi ini si Nicole na sa iyang sa iyang esparsos nindang duwa na may presentar kung ano mga pwedeng gibuon kan hobenes para sa pagngataman sa kapalibutan na-recognize kang angat buhay at saka kang itong nag-organize kay itong pagtiripon. Tinawan sindang grant na 50,000 para ipadagos sa indang pig sumitir na project. Yung ganunan mo. Okay, yaw ni Father tabi si Nicole at saka si Anong si Ara. proyekto ng presidentar nito, Nicole? Yeah, Nicole, ano daw ang proyekto sa presidentar nindo? Good morning po. Ang project po na present me is about converting fast fashion into sustainable fashion. Ang title po kaito is Eco-Thread, Weaving Sustainable Style Innovations. Kung saan sa mga dati po bagang mga bado, sa mga day na po nagagamit na bado, pwede po siyang gibuhon na tote bag. Ayun, Araw po, parang kahit repurposing. Opo. Hindi recycle, kundi repurposing, Father. Purposing. Sa mga luma na. Lalo na, nakulong po ba sa mga ukay-ukay? Yeah, yung mga yung kumbaga parang sa pinaglumaan mo na, imbes na itapon mo, gibon mong gibon mong pwede pang magamit sa ibang bagay. So, ginibo ng tote bag, pagkatapos ano pa?
Tapos po, ang plano may po ka ito, syempre, ang magiging participants may po ka ito is mga youth, kang baklayon. Then, so nagi po nindang mga tote bags, babakalon po kang SK Baklayon. Ayun. Then, kapag nabakal na siya kang SK Baklayon, ito na po, so parang gagamito na supply kang SK na kapag may mga token na itatao ngayon sa mga judge, tapos mga itatao sa mga guests, sa mga events me, ito na po ang itatao mi. Imbis na magbakal pa po kami sa luwas, Ayan. edi ko kami na po sa mga ginibok ng mga youth sa Muya, ano na po siya, parang pangangalaga na siya sa kalikasan, then nagkatao pa siyang opportunity sa mga youths po sa Baklayan. Yeah, and I think dahil recognize ka ng angat buhay, baka mag-order pa sa Indo. Opo, plano may po siya na i-open Di ba? ang Okay, parang so- i-open po ito sa So, iba. pwede istorya mo sa Muya, sa ayos, ninduduwa sa Muya, kung ano ano itong nangyari duman sa Young Leaders Convergence for Environmental Governance sa Cebu. Anong pwede mong ma-share sa Father Momoy at sa mga nag-aarantabay? Mo challenge din sa mga youth na minsan na pigda down ng mga youth na puno sa nga sports, puro sa nga passion show, di ba? Puro sa nga games. But then, ining ginibunin do is different from itong sukadakla na pigigibo ka mga organisasyon ng youth. Pero tabi pang istorya and paano ka muna kalaugdan? Paano ka muna pili kan angat buhay? I think sa iling pigparailing ko sa history mga sanggatos garo ito nag-apply. Pero kamo digdi sa Albay, kamo sana ang napili. Okay, kamo sana napili sa Albay. Okay, sige po tabi. First po kasi parang na-message lang ako na sumali raw po kami dito kasi since may maganda po kaming project na pwedeng i-present, ilaban. And then thankfully po napili kami out of 100 po ata yon since sinabi po nila na may interview po sana, and since limited time na lang po, malapit na po ma-implement yung event. Parang sila na lang po yung pumili ng top 40 na SK na pwedeng dalhin doon sa Cebu to present their projects. And thankfully po, nanalo kami, napili yung EcoTred. And after doon po, yung sa Cebu, parang ang dami po events like seminars po, and pumunta rin po kami sa Olango, Olango Wildlife Sanctuary and San Vicente Marine Protected Area, wherein pinanood, bird watching po kami, and na-tour rin po kami turuan rin po kami about meron po palang different species ng mangroves, and pinakita rin po sa amin yung life below, yung deep sea po. Like, pinakita po sa amin yung mga corals and different species po ng fish na nandun po sa San Vicente Protected Area, Marine Protected Area. Ayun, so may exposure But then siyempre igwang mga parang workshops or seminars na pinagpresentar para digdi sa environmental governance. Now, paghali nindo duman, ano na ang naisipin dong gibuon sa pagkakahay? Meron duman sa project na present nindo, may iba pa na pwedeng, di ba? I think kunya nagigibo na kamo kan mga landscaping, di ba? Edible landscaping, di ba? Dakulang bagay yan na nagtataranong kamo ning gulayon, asin iba pa. It's best Edible, ang hapon kan, edible landscape. Opo. Edible landscape. Okay. Sige po, tabi. Nicole. Pag-abot mi po, sir, actually, maski na po kami duman, parang gusto mi po na ang SK Baklayon, pangarugan po, kang mga SK man, kung bako po sa bilog na Bakakay, sa bilog na po na Albay. Ayun. Syempre, gusto mi man po i-advocate, although, sabihan ta na po na, kang nagdalagan po kami, ang advocacy mi po talaga is, bako, parang priority ang environment, pero ngunya na namamati mi na, namamati ta na po baga so epekto, ngunyan sabi mi, ay kay po na ining i-prioritize. Environment po na ang i-prioritize. Gusto mi po na, maski sa mga gibo mi lang po, baga activity mi lang po sa barangay mi, within the barangay lang, sana po mga pangarugan, o kaya ma-inspire man sa ibang SK na, okay, dapat ang mga project may aligned permi sa environment. Dakulang paradigm shift yan, Pader. May katuwang na kita sa Bakakay, Pader. At ang pwede nga gusto mong imbitaran ka mo hindi. Yan, sa Laudato Si, Laudato Si. Na sa training, katapos sa edible landscaping kining Laudato Si Farm.
Ayun, okay. So, may Sana. ano si Father. Opo. Okay, ano yan, sa mga speakers na duman, and I think, pumunta ba si Ma'am Lenny? Opo, 1 hour lang po siya duman. May event din po kaya sa Naga, Suting raw po. Para nagduman po siya sa Cebu, mga 3 p.m. Tapos, may flight ulit po siyang 4 p.m. Kaya nag-talk lang po siya for 30 minutes, then naghali na po siya. Anong tugon sa indo ni Ma'am Lenny? Sa kuya po, ang parang take away ko po duman sa sinabi ni Ma'am Lenny na, di ka matakot na magibuki sa diri mong dalan. Nagari, syempre, bilang arpo kanina, baguhan kami, matatakot kami na parang di magsabay sa iba, sa kadaklan. Pero, sa pagsabay mo palan sa kadaklan, gari paruro na po palan kamo. Gari di ka matakot na magtipwas, na magsulo, di mo sure, gari. Pag sulo mo, duman sa sulo na inagihan mo, ito palanso para sa imo. Ito palanso tama na para sa gabos. Ayun. Padre, may kunya niya na. May biblical ano ba yan? Yung sumabay ka sa agos, pero pag nailing mo na medyo hindi tama, umiwalay ka para gumiko ni sa diri mong dalan. Kaya kung ito pala naagos na ito, pahuhulog na, baba na. Ayan. Okay, anong mga experience duman? Pero duman sa watching nindo ka itong sanctuary at saka sa mga apod kani mga mangroves. Opo. Nagaron-narong duman mo sutulay sa tibo. Opo. Di ba? Opo, sir. Paano ba yan? Pwede bang gibuon yan duman sa pagkakay? Pwede po, sir. Kasi kung sa kung sa parang sa sanctuary, kung sa life below water naman, may ilalaban ang bakakay. Gari, parang tigi-isipin na din na, ay parang sa kuya lang, kumbaga po na sana igwaman kayo ni sa bakakay, sana makagibo man kayo ni sa bakakay, maski, syempre, bird watching po kaya. So, bird watching po kaya, sir, parang mga migratory birds po siya from Southeast Asia, so mga birds na nahiling me. Ayun, Kaya parang, ano man ito, nagbibisita sa bakakay. Kaya sige, sa snorkeling. Yeah, Sa pero- snorkeling, posible siya. Pero you can invite birds if you plant a tree. Yes. Yeah. Di ba, Father? Paramihin natin ang mga punong kahoy. Nakulao ng challenge na hindi dyan sa Bakakay, lalong-lalo na yung sula, katapos sa isla, sa isla kan Kagaray, katapos yan, katapos ng challenges yan, natural environmental challenges din sa Bakakay. Lalong-lalo na po itong, ito po baga sa mga sa may aral ni sa kawayan, mga pwede kita makapagtanong dyan, kissing grass, katapos ino pong mangrove reforestation, pwede po dyan. May wason ang mangrove forest dyan sa Bakakay, sa isla. Yan. Kunyang pati yan. Grabe po ang challenge sa Indo dyan, sa Bakakay. Magka-partner pala yan na mangrove at saka seagrass. Opo. Dapat nandyan yan na dalawa. Parang dapat magkasama sila lagi para mas dumaming isda. Okay, ano yan? May mga ano ba naman, mga tips on how to make ordinances or para sa environment na Opo, parang tigituruan po kami naman, sir, na parang dapat kung magibo kaming policies, ano po na siya, parang overall na po siya. Kung about so last day po na kung about sa policy making, na kung magibuki polisiya, dapat syempre makusog. Tapos parang related sa environment, related sa youth, dapat po talaga may backup siya. Bakong so basta lang na ginibo na polisiya. Garo po ka ito. Apo. Father, may apot ka po, tabi. Pwedeng siguro po dahil yan, environment, youth, and governance, magayunan po yan talagang hilingon. Lalong-lalo na po yan na yan po sa sula, itong pong inaapon niya itong sanctuary. Pwede na pong ripon po yan na bakusan ng free sanctuary, kundi talagang natural sanctuary, katapos dyan sa mga, pasensya na medyo na-focus po ako sa isla, o dahil sa hali po ako dyan sa isla. Diyan hali ako dyan sa Kabasan, katapos man
of course, sa Billy Hermosa sa Batan. Kaya para sa Kuya Aralin po sa puso ko ang isla. Pero magayon doon po na ang sa tuyang mga kabataan, kamo po nanahiling niya ang linaw na pwede makaangat talaga sa buhay nato. Buhay nga, lalo na buhay kang kapalibutan, buhay kang kinaban. Nakita po talaga ang stewards of creation. Lalo na po kamo mga kabataan. Kamo po kamo ang mamana. Kamo ang mamana kami kumikan. Pagkaratak di kan kapalibutan. Kamo ang masalo, kamo ang mabayad, kamo ang makinabang, kamo man ang mapapahamak kung dahil sa asikasutin mo yan. Ayan, yun yung challenge sa Generation Z, you know. Kaming mga baby boomers. Mga boomers pala kami. Na-discover ko lang kasarong Aldo na. Boomer pala ako ha. Kaya pala ganitong ugali ko. Ganun boomer ako eh. Yan, Gen Z baga, ang sabi nila. Medyo negative ang kang ibang mga tao, especially yung mga olds na. Pero this time, ining exposure nindo, talagang nakulang bagay ini para sa kadaklan, not only sa Baclayon kundi sa whole na bagay o sa whole na Albay. So, apera duman sa sa project nindong ibubusol para sa Baclayon. Ano pang nahiling dong pwede nindong hiruan o kaya galawan para mas bagay ko ng impact ang drive ta na mapangatamanan ng kapalibutan? Actually, sir, igwa na po, itong po na edible landscape na ongoing na po siya. So, parang may plan na din po kami na dahil po kami mahalat na may outside organization pa para, kumbaga, mapatuloy itong edible landscape. Papatuloy po siya hanggang sa matapos ang term and ipapasa mi siya hanggang sa mga masunod pang term ng SK. So, magayon yan sustained, para hindi lang dahil may contest, kaya kayo sumali dyan. But then sumali kayo because you feel na kailangan. Opo. Ayun. Tapos sa mga programs po, sir, parang aligned na po siya sa environment na. Naglalas na po kami sa paper waste, po kaayan. May iwas ba ang lugar nito duman? Medyo po. Pwede ba magkaroon tayo ng barangay nursery ng bamboo duman sa Baclayon pa din? Yeah. Pwede. Actually, maghanap po kamo dyan na lugar. Then later on, pwede tayong bugtagan naman mga bamboo. Mag-coordinate na lang po sa nguya. Tanganing. Bakusan ng bamboo kung talagang pati ang kapalibutan sa isla, tapos sa Bakakay. Nakulaon pa, pag-evento po talaga last frontier ang Bakakay sa environment. Yes, so tama. Dakulo na na pantanom na papatubo naman sa nursery. And we planned na ma-expand dyan sa mga barangay na magkaroon ng mini nursery dyan. Tangani, nandiyan na pagkuhaon din ito tanom sa barangay. Parami natin ang bamboo. Ini yung bagong sistema ngunyan kang technology na di wala pa sa tuya. Pero in some other places in South Africa, pigagamit na pangsalida sa plastic. Ginamit na nilang pangsalida sa kutsara, ginibong tinidor, may plato, may and then including tissue. Including t-shirt, towels, yung mga galing sa bamboo. So dati hindi sa tuya, sa Pilipinas, regard lang ang bamboo na pangkudal. Panggibo ng bahay kubo, but then may pala sa igwa pang mga gamit pala na talagang gaipuan. So I hope na you can join us na maparami ang bamboo. Yes, sir. Ayan. may kawayan sa kalikasan at kabuhayan. Ayan. KKK. Ayan, KKK. Kala po makapasyat po kami sa Lidong, sa Mary Seeding Sanctuary, pag-urunan kung ano pwede tang iribuhon. Makumang talaga kaming outside sa indong organisasyon o kaya ribanan mo kamo sa advocacy yan. Ayan, pasya lang kamo duman ikaw, sa niya mang pirmi si Father. Siguro kung may time kamo, within the week Yes, para makauron yung amay si Father and maplano anong pwedeng gibuhat sa Baclayon sa dahulong Bakakay. Manong din sa pangataman sa environment. Okay.
Ako gusto kong ma-dissect, Father. Anong gigibo nila duman sa mga ito naman sa project ninda? Paano ba gagibon do? Anong sistema? Mangungulekta ka mo ng mga luma? Or anong paano ano yan? Mag-converge sa mga youth ta duman sa Bakakay? Actually po sir, parang pinatuloy mi na po talaga siya. Tagalin na-inspire man po kami during February, nung Arts Month may postings po kami kang mga youths na nag-artsy-artsy na mga youths po sa Baclayon. Then nahiling mi po na medyo nakunan po pala na youths na gari nagka-craft, nagko-crochet, arog po kaya. Sabi ko, di perfect ining sustainable fashion na mi po, na project may. Ang plano mi po is magkaka-workshop, then ayun po, tuturuan sila magibok kang tote bags, then so itong mga youths, sila na po mismo madara. So, mga luma din ng bado, sila na po mismo madara ka ito, na mga materials. Pero sa mga equipment, sa mga pangtahi, arugpakan, kami po ang ma-provide. Ayun, Then, kapag, oo. kuwari po, nakakuha po kami kay mga 30 youth participants. So, 30 youth participants, magiging sarong organization po siya, under kang SK. Apo doon may po siya na Manahi Organization. Tapos, Manahi Organization. Manahi Opo. Organization. Manahi Organization. Then, ito na po sir na patuloy po sila magibuki tote bags. Tapos babakalon kang SK, then gagamiton kang SK. Pero i-open mo iwan po siya kung gusto po magpa-supply kang iba kayang SK po sa Bakakay or sa Bilog de Albay, and hopefully sana makaabot national ang orders or pukaan. May po siya, parang i-market mo din po siya, pero at a higher price. Pwede yan sa mga token pag festival. Opo. Para personalize na po. Alik mismo sa ano. Saka ang ano pa doon, environment friendly. Opo. We do away with plastics, di ba? Bawal ang plastic. Father. Magayon po na karoon man po yung challenge sa mga artist nga to sa Bicol. Tangali na kung mapipwede, tapos na ng tote bag, kundi sa kaiba pa, pwede ka ma-improve yan na anyway, very artistic man po ka mo, siguro, i-combine nila. For example, yan po pa sa Bakakay, nakulong dyan si Karagumoy. Kulong si Karagumoy, katapos pwede man sa kasabay kan bayong o whatever, combine kan mga banig. Wala na ang creativity, ang limitation mo sila. Ayun, parang fusion kang iba-ibang materials. Parang halimbawa ngayon sa pinokpok, isinabay sa barong. Dito pwede naman yan sa yung Karagumoy na may kasabay na mga luma na bado. Depende yan sa rendition kang artist. Opo. Dapat po talaga kasama na report, pwedeng i-report po, tapos pwede po talagang gibuhon. Saka kung ano pa dyan na pwede na, as much as possible, kung ano pwede, natural and organic na arugan tanganing, lalo ko, pwede man na isa lakakan mga lumang plastic, tanganing mahali ang plastic sa kapalibutan. Grabe na po ang microplastics. Grabe na. Opo. Kaya nga kung matawan tayo ng solusyon, matawan tayo na magiging kapakipakinabang ang basura, kapakipakinabang ang mga tinatapok ka na, tapos it will be sabihin sa mga fountains baga. Anapod kayo na ka na amigo ko, garbology. Garbology, ginibong mga art pieces. Ayun, maganda yan Ayun po yun, yung pigigibon nito. Sa inong art na yun functional arts. Functional art ka, tapos magagamit talaga, gagamitin araw-araw. Pwede po, mag-ibot po yun yung mga bag na yun, tapos at least mababawasan ang plastic, mababawasan ang mga pigladarang magiging na pagdaraw ninyo sa pagsaot. Yes. Kaya mabawasan ang gamit ng plastic. At dapat pwede man po baga na magamit man kamo kayo na pwedeng pang bugtag luman sa mga tumbler. Lawagan kang tumbler. Pampatos. Kaya na ang mga tao dahil na magparabakal kitong so mainom sila tapos one single-use plastic. Opo. Pwede po baga Ayan. na
mga gamitong dito, mga magayuno na mga magayon bako sa ng tote bag kundi tinatawag po ito sa tumbler Yes, so na pag-inuman. tama-tama yung father, di ba kang nagaten kita kang during itong forum rin sa ano sa Ayala. Paano mo duman sa ano yan, pangataman sa mga kadlagan sa forest. May ano duman, may nag-talk duman na taga Bicol University, yung parang laboratory diyan. Opo. I think you can ano yan, pwede ka mo mag ano duman, matibay ito mag-design. Tinabangan tinabangan niya ang mga bate, ang iba-ibang mga ano pagdisenyo kan mga bagol baga mga ano. Opo. O yun, sa inyo man, pwede man ka mag ano duman, makakuha ng mga ideas Opo, sir. mo paano para mas lumawak pa yan ano. Hindi lang tote bag, Opo. kundi pati na yung ibang ano, ibang mga bagay na hali duman sa ano, hali duman sa mga luma. Tama ito, sabi ni Father, pwede mong gamito na pangpatos sa araw kayo niyo. Di ba? Lalagyan ito, lalagyan ng tumbler. Di ba? Marami na pwedeng mga napkin holders o kung ano pa man na di nagibo sa plastic. Kundi really purpose na out of the ano, na talagang noble yan na project na yan. Opo. Di ba? Father, Magayon na po ito sa kada po. Mas magayon siguro po, imbitaranin po si Pinyol, Mr. Pinyol, so, sa PubLab, sa PU. Pablab. Yan, yan, sa Pablab. So, nganay po na pag-workshop din daw, that's at least, malutawan ka mo, pero may iba-ibang design. So, nakaka-design sila maski Pwede siya makapag-ipo din mga prototype. mga 3D nakapag-ibo. Mga prototypes yan Oo. yun ang pangulutan. Ayan. Ano, nadidesign nila mga 3D. Di ba? Magaling nga. Mayroon palang ano dyan sa BU, laboratory, Opo. na pwede mong makatabang sa mga kababayan ka. Yan, mag-alaw lang ka mo. Total, taga-BU ka naman. Opo, sir. Biyo din po siya. Ayan, taga-BU pala kayo. Tama, matabahan ka mo ka ito. Tawag mga sa PIO. And pag nag-training workshop sa ka PIO mo, itong PubLab. garo niya ako yan sa may trades, garo sa ano, Opo. ang laboratory ninda, garo niya ako dyan sa may Iyang's Barrio. Okay, so, kung mag-training ka mo, di invite nilo ito Opo, si sir. sir, para mas maturuan, mas lumawak pa yung ano nindo. Dahil lang kumasinto sa tote bag, kundi pati sa ibang bagay na pigagamit ang oral daw, o pigagamit ang pampasyon, matabang kung madisenyo yung ano bang pwedeng gawin. At saka yung sabi ni Father na combination ng buri or marugi, karagumoy, saka yung ano, o yun, pwede ka Opo. naman ang gawin, bibuhon bagay yan. Tama-tama, Father, ade. Dakulong sa nang pwede maginibo. Kaya nailin ko talaga may kagayunan sa may karakayan na maabot kung ang tatuyo mga jóvenes tawan niya itong dansa, i-challenge niya ito. Ayan, nareay ko na nindo yan sa mga pag-iriban nindo sa Maclayon. Hindi pa po. Ayun, di tama-tama na inot na kita. Opo. Inot sa gabos talaga. Nauna na kami. Anyway, so yun, dako lang bagay po ini na ano na pagpasirin ni Rigdi, because this will not only inspire mga taga-Baclayon kundi sa bilog ng Bicolandia na may duwang taga-Bakakay na matibay. Di ba? Okay, so ano pa ang plano nindo? After kino landscaping, yan ang tote bags, dyan sa mga kahoy, magtaranom kita pati bambu. Yan. Malawak kasi party man yang kang programa nindo, di ba? Yung environment and livelihood, di ba? Opo. Dalawang tuhog dyan, di ba? The environment and livelihood yung nasagot ninyong programa na talagang kakaiba nga naman sa ibang mga SK programs, di ba? Opo. Ayun, hindi na kayo mag-ML. Kundi mananahi na kayo. Pwede. Mananahi na, hindi na ML. Okay, mga tugang mapost na po kami. Yung ba ang pagkasabi na sagip kalikasan, Sulong sulong kabuhayan. kabuhayan. Yan. Alright, mga tugang, mapostan po kami ang mga barbareta po na silong nadangog na mga impormasyones ato dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on-air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ika-4 na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na sa maabot na Mayo 11, 2024 alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon gigibuhon ang enot na regular district elections para sa District 2 o Tabaco City, District 5 o Albay District asin Manito, pati na ang District 8 o Andigao City asin Uwas. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center sa kada syudad o munisipyo. District 2, Voting Center, Tabaco South Central School. Address, Siga Avenue, Tabaco City. District 5, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City. Manito Central School, Centro, Manito Albay. District 8, Ligao East Central School, Tuburan, Ligao City. Uwas East Central School, Uwas Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 2, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleco hanggang Disyembre 10, 2023. Sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores hanggang Disyembre 17, 2023. Asin para sa District 8, iyo man ang mga naging miyembros konsumidores sa Disyembre 21, 2023.
Services. Para makaboto, magdarasananin anuman na ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID o Notice of Billing as iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuanin kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy sa Member Services Division sa Main Office Canaleco sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa Abril 30, 2024. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Maghaharap-harap na ang pinakamahusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit 1 dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO.
calling all passers of our recently concluded Registered Master Plumber or RMP Board Exams. Magkakaigwa po kita ng RMP Oath-Taking tigdi sa Bicol Region sa maabot na Mayo 8, 2024. Gigibuhon sa Hotel St. Alice, Legazpi City in cooperation with the PRC Regional Office 5 and the Philippine Society of Master Plumbers and Plumbing Engineers or PSMPE. Please attend this great opportunity in your plumbing profession. We call also for your support, RMP, to encourage your friend congressmen, senators to support the approval of plumbing engineering law in Congress and in Senate. This will give way for the conversion of our RMP license to plumbing engineer upon approval of the law. For information and other details, please contact Engineer Joselito S. Orticio, PSME, VP Luzon, and VP Membership at mobile number 0950-362-0017 or at Facebook, Engineer Joselito Orticio. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Unyan po na pagkaaga. Siyempre kasabay tapos si Chairperson Nicole Ann Gloriani. Tsaka si SK Kagawad Ara Nicole Barcenas. Mga tugang kan Barangay Baclayon sa Bakakay Albayan. Siyempre, Padre Momoy Burmayo. Father, balik po kita sa programa. Here. Ayan, okay, so... Ito po ang provincial, Youth Development Program. Diba sabay man ito man. Ayun, opo. Okay. Ano pa ang gusto nindong ipaabot sa mga kapwa nindo Jóvenes Tabi Nicole? Message na ba sa inyo? Bago may kamubitawan. Ano po, parang tigsaro na po kami, sir. Araw kagawang po ni si Aaron sabihon. Sa kuya po is, every little effort counts. Deman po kaipuhan na in grande ang event, Pirmi for the Environment. Maski so simpleng araw kayo ito na pag-iwas lang po sa paper waste, pag-iwas sa single-use plastics. Dakulaw na po itong bagay, dakulaw na po itong kumbaga esfuerzos para mapangalagaan ang kalikasan. Ang kada effort kang saro na mapangalagaan ang environment, sarong dakulao na po iyan na epekto, kumbaga na magayon na epekto. Isipon mo po, kung itong saro, dakulo na siyang na-inspire, dakulo na siyang napangaruga na na tawo na, okay, igibuhon ko man ini, matapok man ako kang basura sa tamang basurahan, man ako, ma-reuse, reduce, and recycle. Dakulo na po kaya na, kumbaga, dakulo na po kamo, in time, madakulo na kamo na mapangalaga mismo sa environment. And kita po, as SK, bako lang po ini syempre sa mga SK sa Bakakay, sa bilog na po ini, na SK, syempre, kang saro pa lang kitang mga simpleng mamamayan. Syempre, dakulo naman po ba kitang nagiginibuhan for the environment. Iyan nga po na pagtapok sa tamang basurahan, araw ko ayan ng mga date lang na bagay. Ngunyan na SK na kita, kaya ta na po gumibuki mga darakulao na oportunidad para sa mga tao, as in, para sa tuyang kalikasan. Kaya gamiton pong maray ang budget, gamiton pong maray ang panahon, kasi araw nga po kasabi sa muya ni Sir Rafi Magno, sabi po sa mo ni Sir Rafi, kung ang future tangon yan, magiging, kumbaga, ang future ngunyan raot ang kalikasan, wala po kaming ibang sisisihon, kundi ang mga kabataan sa panahon ngunyan. Kasi,
panahon ni po ini kumbaga time na ini para pangalagaan sa kalikasan. Kung dahil minagibo, ibig sabihin, in the future, ano na sana ang kaluluwasan? Ngayon, okay, magandang challenge yan ha. Okay, si Opo. Ara. Hello, Ara. Para sa ko naman po, para sa mga kabataan tangon yun, since konti lang po yung mga kabataan na interested dyan sa mga tree planting, and ang message ko po sana po magkaroon ng courage para mag-join sa mga aragsa na events, since kahit sa ditman lang po iyan na project, grabe na po ang impact niya sa sa ating environment. And ang sabi rin po kasi as a student leader and a leader, ang umaasa sa inyo ay hindi lang yung mga youth, but yung buong generation po. So, siguro po from starting parang pag sinimulan mo, parang patuloy na siya hanggang sa next generation, hopefully, yun po. Ayun, opo. Okay, Father, yan ang mga message ka mga magigiting na mga kababayan. Mga nagawa namin simple challenges. Ayun, okay. Jerome, ready ba yan yung VTR natin para dun sa bamboo? Ipakita natin dito sa dalawa at saka kay Father din, no? Para mayroon pa naman tayong 30 minutes para pag-usapan yan, and para ma-set natin ang tone din na itong dalawa ay talagang magtanim ng bamboo. Opo. May space po sir sa garden me. Pwede pa po. Marami kasi may ornamental at saka mayroong iba-ibang usage pala yan Opo. Sa 60 varieties ng ng bamboo, iba-ibang usage siya. So kay Father, igwa na siyang tigpapatubo duman na yung mga giant bamboo that can rose up to 78 feet. Pero di sa tuya, garo na yung maabot ito, mabagyo di sa tuya. Opo. Pero madakula itong garo anahaw kadakula. Ayan ang bamboo niya, kadakula. No? Tsaka mayroong iron bamboo, yan, yung parang walang butas na bamboo, di ba? Yan yung mga nagkakapira. Okay, ready na. Ito, tingnan natin pwede bang ipampalit sa plastic ang bamboo? Yan. Ito, tingnan mo natin. Roll VTR. Demand for bamboo is growing. Whether it's straws, spoons, or even toilet paper, bamboo products are springing up on grocery shelves everywhere. Usually branded as a greener alternative to plastic and paper. Some species of the fast-growing plant can sprout more than 1 foot per day. But are bamboo products really good for the planet? And how do they stack up against the paper and plastic competition? Over the centuries, people have used bamboo to build houses, make paper, and even cook into food. Today, it's still often used as scaffolding in places like Hong Kong. Using it to make disposable items like cups and toilet paper is a much newer concept, and it's on the rise. Bamboo forests in China, the world's top supplier, have more than tripled in size since 1950. And the US and India are two of the top buyers. Bamboo thrives on the island of Taiwan, too, in forests like this one. It's one of the only food contact safe approved bamboo plantations in Taiwan. That's where a Taiwanese company called Lastic gets its bamboo. After sawing down each stalk, harvesters slice off the small branches and leaves. Those stalks will later become foodware, like straws and lunchboxes. The founder used to work as an importer of packaged foods and felt he was adding to the world's plastic problems. 进口的数千个货柜，其实有60%-70%都是用塑胶包装。 At the production site, the team slices open a bundle. Most of the workers here are part of a different operation that makes bamboo skewers for food. Lastic partners with them to use some of their leftover scraps. Inside, a worker cuts the stalks into segments, removing these tough joints called nodes. The smaller chunks travel through this device, which cuts them in half and sorts them by size. The team soaks bundles of these segments in water for a couple hours. A worker feeds the softened pieces into a machine that cuts out these skewer shapes. Lastic uses these leftover strands, called offcuts.
some of them will serve as fuel for the next step. They're loaded into a bucket with pellets that are also made of bamboo. All of it powers a machine that dries the stringy offcuts and grinds them up. Next, the bagged bamboo powder will be mixed with other ingredients. Lastic wouldn't show us that part, but the recipe includes cornstarch and minerals. There's also something the founders call a bioadhesive. It's technically a biodegradable plastic, and it's made from plants instead of fossil fuels. It helps hold bamboo fibers together and makes them moldable like plastic goods. Lastic has about 30 different formulas which can take nearly any shape, including straws. This machine can make 300 of them a minute. The company also makes lunchboxes. A sheet of the mixture is warmed up, then vacuum pressure sucks it into shape. At another facility, machines press Lastic's formula into spoons, forks, and other cutlery. The final products are packaged and ready to be shipped out. For now, the team wraps the straw bundles in plastic, but they're working on an alternative. Eventually, all of our packaging will be this material, but we haven't been able to quite mass produce a bag yet. Lastic's customers include coffee shops, packaging companies, and straw makers. Some buy the finished goods. Others buy the bamboo mixture and make the goods themselves. The idea is that manufacturers can easily switch from plastic to Lastic. We can just use it in the same machinery, just switching some of the temperature settings on the machines, and we can make the exact same product. 只要换一个料，我们就可以让这个传统的塑胶的这个工业能够再更永续的。我们要去减少它的竞争，去增加它的合作。 The company says all products made from its material can break down in nature. That's a key detail. Many compostable plastics only break down at industrial compost facilities under very specific temperature and moisture conditions. Our product, you don't need any special machinery. It decomposes in a natural environment quite rapidly. But don't just take the company's word for it. It has 7 different certifications backing this up, including one of the world's strictest tests for compostability called AS5810. To hit that standard, you have to prove that the product biodegrades in under 180 days in a home compost bin, and that it's non-toxic even to worms living in the soil. The faster a product breaks down in nature, the less time it has to harm or entangle an animal. But there's more to environmental impact than biodegradability, like energy usage. Lastic shared a study showing its production emissions aren't that different from regular plastic, but said it's just a rough estimate. Other research looked at more than 100 different bamboo products and found most of them had lower emissions than similar items made of other materials, including plastic. That's mainly because the bamboo items took less energy to make. One more complication. The recipes for bamboo plastic vary widely and sometimes might even be unsafe. In 2022, the European Union cracked down on the illegal import of food containers made of bamboo and plastic, saying they could leak harmful chemicals in risky amounts, especially when heated. The main issue isn't bamboo, but mixing it with a type of resin called melamine, which Lastic does not use. Still, for now, the company can't sell products with bamboo in them in Europe. Meanwhile, eating out of regular old plastic containers might have health impacts too. There's evidence it can mess with people's hormones and fertility. So long as bamboo products are safety tested and truly biodegradable, there's a good chance they're a better option than plastic. But how do they stack up against paper products? Unlike trees, bamboo can regrow from its roots after it's cut down without replanting. And it can be harvested every few years, while pine trees take decades to mature. An estimated 2 million trees are cut down to make toilet paper every day. A company called Real Paper sources its bamboo from this forest in southwest China. 这个种植的时间也比较长，然后它的这个生长环境呢，相对没有那么挑剔。 These stalks are at least 2 years old. After the bamboo is cut down, the harvesting team sends it through a chipper. From here, the chips head to a paper mill.
Inside these tanks, the chips are heated with a chemical mixture until they're soft and lighter in color. The pulp is dried and compressed into sheets. At another facility, they're turned into giant rolls of paper known as parent rolls. Machines wind the paper onto smaller cardboard tubes and slice them into the toilet paper rolls we know and love. The process is basically the same for making standard toilet paper, except that standard tissue uses the pulp from trees instead of bamboo. Major brands like Charmin and Cottonelle have gotten into hot water for sourcing tree pulp from Canada's boreal forest. Sometimes called the Amazon of the North, it's a massive carbon sink and home to threatened species like caribou. These major brands are using virgin forest fiber from globally important forests for a product we use for a few seconds and flush down the toilet. The region is also home to over 600 communities of indigenous people. Sometimes I cry. Sometimes when I sit at my house and think about the land, how it's going to be destroyed, and all the forestries and all the machinery. Paper companies typically don't own forest land themselves. They get their wood from outside suppliers. But toilet paper helps drive forest loss regardless of who cuts the trees down. So, can bamboo help? Well, one report says the best option for toilet tissue isn't bamboo, it's recycled paper. And no, that doesn't mean used toilet paper. It's toilet paper that's made using paper that you throw in your recycling bin or that is coming from an office building. It has 1/3 the carbon footprint. But bamboo is the next best choice. It's better than using trees, but not quite as good as the 100% recycled stuff. That's because bamboo forests are still an important part of local ecosystems. If you're shopping for bamboo tissue, you can look for a seal from the Forest Stewardship Council. They do help to ensure that some basic sustainability standards are met, as opposed to other certification systems that are not nearly as rigorous. But here's the thing. There's more than one type of FSC certification. Look for FSC 100% if you want tissue made entirely from sustainably harvested bamboo. Ultimately, even renewable resources have environmental impacts. If sourced and used responsibly, bamboo has a lot of promise. However, some of these eco-friendly products are relatively expensive. At Walmart, one roll of real paper costs $1.67, compared to about $1.25 for a roll of Charmin. But both a elastic bendy straw and a traditional plastic one cost less than a penny. Meanwhile, research shows many consumers are willing to pay extra for more sustainable options. Yet, the team behind Lastic says it might take regulation to truly compete. More and more countries are looking into laws that hold polluting companies accountable, an approach called Extended Producer Responsibility, or EPR. The idea is to make plastic and paper producers pay for collecting and recycling their products. That could lead to higher prices, making it easier to compete, or to major brands switching to more planet-friendly materials. 我想这个还是必须要透过这个 EPR 的推动，让这些大型的业者会愿意去选用相对比较环保、比较友善、比较负责任的包装材料。 Oh, yan. Mga tugang, pwede pala. pwede, Father. Pangpalit ng plastic and bamboo. Ano? Very good. Anong masasabi niyong dalawa? Kung may adapt siya, sir, sa bintana sa municipality mo na, parang magayuno ng magiging ano niya, effect niya, ang magiging future niya. Yan. Kaya magsimula na. Simulan Siyempre. natin sa Baclayon yan and we expand it to the islas. Yan. Opo. Ayan. Okay. Magpuna muna kita magtanong ta. Tanong muna kita. Ano kayo na kumpanya, halagang processing tank, puwan, dakuro na bambu ang kaipuan. Yes. So, yun ang actually, yun ang assessment kulang pa kita dito sa Pilipinas ki tanom na bambu.
Yeah, pero hindi pa naman uli ang lahat. Tama-tama yung Generation Z ang simulang gumawa niyan. Para sa future, ano Father? Okay, so... Generation C. Generation Challenge. Ayan, abo, oras natin mga tugang, alas 10:45 na po. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pambalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May. May 1, Inang Magayon Maritime and Grand Procession. May 2, Kapuso Night with celebrity guests and Drum and Lyre Corps Competition Elementary Category Provincial Level. May 3, Magayon Chess Sports Clinic. May 3 to 4, 5 to 10, 17 to 19, and 24 to 26. 4 Peaks Ride and Bike Packing Ride in one summer. May 4, Inang Magayon Grand Aurora. May 4 and 5, Magayon Chess Tournament. May 5, Hayop ang Dating Dog Fun Show. May 5 and 6, First Governor Grex Lagman Badminton Tournament. May 5, 12, 19, and 26. First Governor Grex Lagman Go for Gold Boxing Tournament. May 7 to 22. LGU Schools Cultural Night. May 8 to 9. Table Tennis Tournament. May 9 and 10. Invitational Paramotor Show. May 9 to 12. Magayon Festival Tennis Tournament. May 10. Miss Magayon Pageant Night and Horoan Musical Play. May 10 to 12. Second Magayon Dance Sport Competition. May 11. Mayon 360 Ultra Marathon and the Magayon Festival Opening Concert with a Silyab Fireworks Display. May 11 and 12. Magayon Beach Volleyball Tournament and the Baranogan sa Magayon National Arnis Qualifying Tournament. May 14, Co-op Forum. May 14 to 17, Football Festival Cup. May 15, Magayon Job Fair. May 15 to 19, Magayon Pet Expo. May 16, Hataw at Galaw sa Magayon. Magayon Festival. May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Okay, mga tugang, last part na po ito. Wind up na kita. Katuya po na pag-restore ngayon po na pagkaaga. Nin Saturday, Boses Kang Kapalibutan program.
Alright, so Father, yan po ang mga satuyang istoryang ngunyan and duman sa mga kababayan natin. Good luck sa ano yan, SK ng Baclayon kasi ng EcoThread Weaving Sustainable Style Innovations. Ayan. Father, ay walang boses si Father? Ha? Ngayon lang po baga na mangyayari ngayon pa sa ng Magayon Festival, kundi pati ang maabot na panahon magayon man o dahil sa pinupunan tanong yan. Yes, Minatanong na kita ni Futuro na karahayan kang kapalibutan. Ayan na po. Nicole, Chairman Nicole, at saka kay Kagawad Ara, salamaton sa short invite daw. Thank you, ma'am. Nagpasiring tulos ka mo digdi. Salamaton na maray. Na-appreciate mi man po, sir, na maray ang invitation kang di si GB ta. Day pa po kami, sir, nangagana, pero na-invite na po na kami. Na-inspire ka mo, no? Opo. Ayan, thank you very much. Ara, ano po ang masasabi mo man? Well, ano po, overwhelmed na. Ayan. Open lang ito sa itong programa nga ini. Pagdating sa open lang ini anytime. Kung may mga gusto nung tawaning ding emphasis, pwede ka mo magpasya din sa muya sa programa ni Father Momoy. Para sa environment, yan, para sa kalikasan. Alright, Father, ang bendisyon po nito, hagadon mi, para po sa mga kababayan natin nagantabay ko niyan all over the world. Salamat tunon po. Salamat tunon sa Indo. Sa mga kabataan niya to, salamat tunon talagang, and the future is now. The future is now. Itanong ta ngunyan ang futuro. Tanganin na ang futuro talaga magtubo ng marahay asin magayon. Kaya, in the name of the Father, Son of the Holy Spirit, Amen. Amen. Salamat po kagurangan sa gabos na biyayang winawaras mo sa muya. Salamat po sa kagayunan kang kinaban. Salamat po sa kagayunan kan mayon. Salamat po sa kagayunan kan mga puso na nag-inspira sa muya na magtrabaho asin mga zaman kang kapalibutan. Salamat sa angat buhay. Tanganing iangata ang buhay, iangata ang politika, iangata ang ekonomiya, iangat po niya mo kagurangan ang kultura. Miniwan talagaan sa imong itinanom sa Samuya, winaras sa Samuya. Tanganing kami, tunay na sa imong mga aki, na magmanifestar kang karahayan mo asing kagayunan mo. Kagayunan asing katotohan na samuyang namamatayan sa kinaban, samuyang namamatayan sa samuyang buhay asin sa kapalibutan. Kaya gabos na inihinagad mi, kuliman sa nakikristo no sa mga kagurangan. Amen. Amen. Ang kagurangan, mapasayendo. Asin sa imong espiritu. Pagin sa lang kita ng kagurangan. Ngayon naman, yung aki at yung Espiritu Santo. Amen. Ayan, thank you very much po. Ayan, so, madumang ka mo sa airport? Dapat atam ko mo nagduman. Ba't minalagalag na ibang mga, minalagalag na ibang mga air balloons, may luminanding duman sa tabon-tabon sa kabaasan, duwa. Sugaro ayam baga. Duman luminanding. Tapos may isa rong sabi, naglanding sa rooftop ninda. And kung ano pong nangyayari, siguro baka inabot na ng grabing paros. Kaya dahil na nakabalik po dyan sa airport. Anyway, dakol ang luminayog. Siguro 17 balon ito luminayog kasubago. So sa po ka boss, thank you very much sa sabihan pong programa. Pangarap po ni Juna Polis, Lado Technical. Nakasabay taman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa buya pong IT. Thank you very much kay SK Chairperson Nicole Ann Gloriani at saka SK Kagawad Ara Nicole Barcenas kan Barangay Baclayon. Salamat po. Pangarap po ni Father Momoy Burmayo. Ako po si Marnela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa ipumanaw ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB.